Another Mamang Mukbanger episode. Eto yan, nandito tayo sa SIBYULLEE UNLI Korean BBQ. Yan. Oh, hindi namin to first time kumain dito. This is actually our second time. Pero ayan, hindi ako makapag-vlog nung una. So, ngayon, i-vlog natin yan ang ating Korean experience. Medyo marami kasi kami nung una. So, medyo makulog. But this time, dalawa lang kami. Kaya, eto, napapakita ako sa inyo kung anong eksena dito sa Korean buffet na to. Andi BBQ tayo. Samgyupsal! Okay, unlimited rin yung mga side dishes dito. So they have kimchi, syempre yan yung let's say kimchi yan. Tapos parang pickled radish, ito taro. And then we have soup. Tapos ang order ako ng syempre marinated samgyupsal. Yan yan. Ilan nga yung ano nyo? Yung pwedeng pagpilian na ano? Nalulutuin. 12. Oh, yan. We have 2 fried and 10 roll. Okay. Waiting sa loob. Pero pagka ito ko sa labas, ganyan yung isa. So, pero silang 12 na dishes, yung mga uncooked meat na pwede mo lutuin. Tapos, ilan yung ano nyo, yung mga side dish niya? 5 kinds of side dish. 5 kinds of side dish. Tapos, yung yun, hindi pa kasama doon yung cheese dip. Tapos yung egg, hindi pa kasama. Hindi nakalagay sa menu yun. So, if you want yung egg na yun, i-order na siya. Sa labas ka, mainit na. Ano? Pili ka na? Kakain ka na? O? Oh. May pili ka eh. Sarap ng kimchi nila dito. Sarap na. Hindi ka ma. Ayaw ka na, meron ba? Parang medyo matapos yung kimchi. Ha? Hindi ko ginagamit to. Ano ang pinat to? Ano? I'm going to get it. Para sa review natin, masarap dito sa SIBYULLEE. Yun nga, masarap naman yung mga marinated nila. Hindi ko tinry lahat, pero so far, gusto ko yung marinated bulgogi. Tapos yung samgyupsal nila, makakapal siya talaga. Hindi katulad sa iba na manipis. So, ito makapal na. Parang compared sa malate, mas gusto ko yung sa malate kasi dito. Ito yung mga side dish nila. Harap yun nato. Yun nga yung egg, kailangan mo i-order separately. Hindi nila nilalagay yun dun sa menu. So, nakalagay siya sa bowl na parang steamed egg. So, pwede mo yan i-order.
Tapos, yung kimchi nila dito, masarap. Hindi siya sobrang asin. And pati yung mismong soybean sauce nila, this one, masarap. Hindi maalat, hindi siya sobrang alat. O yan, okay, masarap siya. Masarap naman yung alat. Pero, yung plato na to, gusto ko rin siya. Tapos, dun sa mga side dish nila, they have yung beef bulgogi gimbap. Hindi ko na-order, pero meron ka sa rice siya. So, nakakabusog din siya talaga. But ang hindi ko na gusto dito is mabagal yung service nila. Nandito kami sa labas na part, yung walang aircon. So, nasa loob lahat ng tao. So, halos lahat ng mga nag-serve sa kanila, mga server nila, mga waiters nila nasa loob. So, kailangan pa talaga mag-antay. Mag-antay ka talaga. So, kapag ka nag-order ka, ang tip ko talaga sa inyo is order na ka na sa inyo ng madami. 5 na fresh meat ang pwede nyo i-order at a time. Order nyo na kagad, nasabang nakasala, order na kagad kayo. So, para ang tagal nung pagdating ng food. So, medyo mag-aantay ka talaga. Like, ngayon nga, nag-aantay ako. So, ayun. Parang binubusog nila kayo sa pag-aantay. Kaya, so, mas maganda yung maganda yung dire-diretso na ang nakagad. Dire-diretso na order na kagad para hindi kayo agad mabubusog. So, yun nga yung point ng nag-aantay ka, di ba? Pagka nagtagal yung order mo, ang tendency is mabubusog ka na. So, lugi ka sa binayaran mo na ano, na unli price. Ayun, pero yung ang gusto namin dito yung ano, yung parang fresh Samgyupsal nila, yung walang lasa, wala kahit salt and pepper. So, yung isa yung marinated, medyo lasa nga muna ito nga, sabi ng husband ko. Pero, yun nga, makapal naman yung ano, makapal naman yung meat, so okay siya. Kasi ganun yung nabigaw ko kanina. And ano pa, yun nga, tapos meron sila ng aircon part, tsaka meron sila dito sa labas, yung sa open area nila. So yung pag dito kang inip, like inip, diba? Inipan ka na. So ganda sa loob. Yun nga lang ang, ano, ang disadvantage, kung nasa aircon ka naman, mangangamoy ka agad yung damit mo, diba? Yun talaga yun yung ano ng Xoxo, eh, yung mangangamoy ka, BBQ ka talaga. Yan, but that's it for the review. Okay naman, masarap naman for the price of 549 pala. 549 weekends and holidays. So yan, for the price of 549, okay na naman siya. Hindi kasama ang drink doon. So, pwede na order and drink. Yan, but for Monday to Fridays, lunch nila is 499 and dinner nila is 549. So, mapala maganda dito kasi meron silang free dessert. This is coffee jelly anamog. Ayan, may free dessert sila. Parang nung first time na napunta kami ito, wala nito. Pero ayan. So, that's it for this Mamang Mukbanger episode. I hope you like this and give this a big thumbs up and subscribe to my channel. If you have any comments, suggestions, or any other videos and products you want me to do or try at next time, kaya kayo mga ibang restaurants na gusto nyo ipatry sa family ko sa akin, just comment down below para ma-check natin yan, mabigyan natin yan ng chance. I'll see you guys in the next one. Bye!